Sa bidyong ito ay ating pupuntahan ang nakatagong talon sa bayan ng Porac. So yun pala. Yun yung falls. Yun. So kung first time kang dadaan dito, akala mo ikaw lang yung tao. Ito ang Dara Falls na matatagpuan sa Barangay Halong. Isa itong budget meal na pasyalan na kung saan ay wala kang babayaran at pwede na kayong mag-picnic or mag-camping kasama ang pamilya. Parang ito yung sinasabi yung may mangga eh. Bali dyan nagmumula yung tubig. So tara at samahan niyo akong pasyalan ang Dara Falls ng bayan ng Porac. So, what are you waiting for? Let's get it on! Dito tayo sa ilalim ng Kutkut Flyover, ayan, no? Bali natigil yung construction dito. Naubusan na yata ng budget. So, expect natin sa mga darating na araw na itutuloy din yung paggawa dun sa may Kutkut Flyover na medyo matagal-tagal na rin mula nung sinimulan siyang ginawa at hindi pa natatapos. Pero alas tapos na. Ayan, o. Malauscopo Municipality of Porac. So officially, we are now in Porac Town. So malapit lang yung ride na ito. Kaya yung ginamit natin si Verde, si TBS XL100 Premium. Ayun, gusto nyo mag mega dike dito, lalabas yan dun sa may Bacolor, Jasa Road. Ito, medyo matagal-tagal na rin ginagawa yung Porac Mini Park. Nagpahinga yung mga dinosaur. So abangan natin yan sa muling pagbubukas. Ang ganda ng mga CRF, oh. Nakaset up sila, magti-trail siguro. Sinakay muna sa truck. Ito yung daan papunta sa may bagong City Hall. Meron ding ano doon, papuntang Santa Rita, Dinalupian. Lalabas ng ano yun, Gapano Longapo Road. So diretso tayo dito. Bali papunta na ito ng bayan ng Porac. Tawag na Pio Highway. Yan, kasi diretso ito ng Pio hanggang makarating ka ng Florida Blanca. Yan. Pero parte pa ito ng Porac. Ayan, makikita nyo. We love Halong. We live as one. So dito yung pasok natin. Barangay Halong. Annabelle Events Place. Ang ganda nito. Ito na yung school. Dito na yata eh. Halong Elementary School. Boss, Kenitang Falls? Diretso pa? Okay. Diretso pa raw. Tandaan nyo lang ito, yung Halong Elementary School. So baka dito. Ayan. So napanood natin eh, ano ito eh, paahon. Ayun, nakikita na natin yung balit na ano. Wow, ginagawa pala yung tulay. So ano pa yun yung detour? Ito yung detour. Dito pala yung detour eh, no? So yan, ginagawa yung tulay dito. Yun yung malit na tulay na dinaanan nila. Yan. Yan, tignan nyo, oh. Wow! Dito papunta yung tubig, no? Ibig sabihin dun galing. Kala ko, yung flow niya papunta dun. Yan, no? Pero dito, pwede ka nang maligo rito, oh. Malinaw na. Yan, no?
Ito na. Uy, babakod sila rito. So medyo rough road yung daan. Parang yung pinuntahan natin sa may Bagak, yung papuntang Paysawan. Bundok na oh. Ayan. Ito na yung kabundukan. Ayan oh, taas nun. So kung first time kang dadaan dito, akala mo ikaw lang yung tao. Pero may mga bahay naman, ayan o. Ayan, dito tayo pupunta yun. Siguro yung mga ito tapos nang pumunta, galing na dun. Pinin yung buhangin. Medyo dahan-dahan lang tayo. Manipis lang yung gulong ni TVS. Dito medyo matigas na. May mga parting malambot yung sa sentro. Ano ba ito? Oop. Ayan na, mabara-bara na. Ano ba ito? Parang dike. Yan o, magkabila o. Parang dike. May daan sa taas. So yung mga 4 wheels dito dumadaan. One eternity later. Oh, medyo nakawalan tayo ng control ah. Dito yata. Parang dito na nga. Dito ba? Tanong muna natin dito sa mga patutubo rito. Boss mo kayo itong Pauls? Kaya tayo pa? Oh, sige, thank you ah. Parang dito na yata, iniwan yung mga motor dito eh. Tanong natin dun. Ang laki nito. Parang dito na, ayun oh. Pugsiya tayong Pauls? Na? Lumakad mo? Lakuan na lang motor yan eh. Ito yung truck kanina oh. Uy, naririnig na natin. Hindi pala. So yun yung sapa. So bali pagdating mo rito, lalakad ka lang pala yun. Boss, lumakad ka mong kaketa. Ayun oh. Dokal mag-picnic. Malaw, no kanitang Pauls kanyan. Pinine. Ala na kita ala na. Nandito ang kita. Sapaya naman. Ini mo yung Pauls sa pinine. No ka naman dilo. Kita lala mo. Kita lalam.
So ito, narating na natin yung Dara Falls. So yung dadaanan mo na may ginagawang dam. Yun, no? Doon tayo nag-park doon sa taas. Ito na yung sapa. So marami nagpipiknik dito. Ayan. Ito tayo dito. Ay. Bali dyan nagmumula yung tubig. Daming bato rito. Ito na ba yung pababa? Ayun, no? Ito na nga. Doon taas, oh. So yun pala. Ayun yung falls. Ayun, no? Ayan. Yung agos ng tubig dito. Yun. So yung iba doon pumipesto dahil nauuna yung tubig doon. Pero dito yung mas malalim. Ayan, o. So ito pala yung Dara Falls. So may konti siyang trekking. Hindi tayo pwedeng duman doon dahil masyadong matarik yung pababa. Dito pala yung daan ito. Dito sa may ilalim ng punong kawayan. Ayan, o. Ayan. May mga naliligo naman dahil Sunday ngayon. Yung ibang mga malapit lang dito, dito na sila pupunta. Ano bang ginagawa ni Kuya doon? Parang ano rin ito yung sa Planas. Ano kasi yun? Yung river doon sa may Planas. Kampapasi River. So parang ganito siya. Kaso nga lang ito may falls. Ano ito yung problema? Ang daming kalat. Ano? Maraming kalat. Hindi masyadong na-maintain. So ito lang yung kaibahan doon sa may Kamalig River. Doon malinis. May nag-maintain. Doon tayo galing kanina. Oh. Doon sa may mataas na batong yun. Pero dito yung daan.
So ito yung other side ng ano, Dara Falls. Hanggang doon pa siya. Doon may nagka-camping pa ron, no? May nagpipiknik. So bali to, kulang lang sa maintenance. Walang nagme-maintain kaya medyo marami siya. Hindi kagaya nung sa mga Camp Papasi tsaka yung sa Kamalig River sa Pio. May nagme-maintain kaya malinis doon. Sa bagay siguro darating ang araw pagagandahin din ito. Yan o. Doon may mga nagluluto na. Dito mas malilim dito kaso mababaw. At dito na magtatapos ang ating video. Salamat sa panonood and ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Freelandas is signing out.